Ayun mga kalingap, papunta tayo ngayon kina Lola Tina. May kaunti po kaming dalang mga pagkain. Kasama namin sina Cedric, si Diskay, tsaka yung ibang tao po. Makakunting salo-salo po sa paglipat sa bahay ni Lola Tina. At nakalipat na po si Lola Tina dun sa bago niyang bahay. Kunti pong prayer lang, tsaka salo-salo. Yan po mga kalingap, andito na tayo sa bahay ni Lola Tina. Ay, nasa loob na po ata si Lola Tina. Kaso, nakalak. Paano daw ito nakalak? Nakalak ko. Alam, mahintay po ata tayo kay Lola Tina. Lola Tina! Tao po! Baka nandito pa siya sa luma niyang bahay. Tao po. Lola. Tao po. Ay, wala na oh. Wala. Nandiyan po si Lola Tina mga kalingap oh. Lola, mabigat atang dala mo. Panggata lang ito. Ano Lola? Malipat na tayo dito sa bagong bahay. Nandiyan na nga yung iwang mga gamit ko. Ay siya, may gamit ka dyan Lola. Saan ka galing Lola? Doon sa taniman. Ang daming naghanap sa'yo. Sa taniman nyo. Ano yan dala nyo? Dalawang buo nyo. Oo. May dala kaming pagkain. Makakain tayo Lola. Pwede naman. Ikaw Lola, anong handa mo Lola? Ay, wala akong panghanda, wala akong piray. Ay kami, may dala na kami. Yan po si Lola oh. Lola, bawal pa sanang maglipat. Kasi maamoy, wala nang amoy. Ubus na. Maubos mo na yung amoy. Uubos yan amoy. Kunti na lang. Kunti na lang Lola. Paano yan? May mesa tayo dyan Lola. Hindi naman ako dito pa natulog. Pinaglipat ko lang yung mga gamit ko. Ayan oh. Ay may mesa. Ay may mesa, may ano pa oh. Ang cute po. Ang galing naman po ni na Cedric oh. Gawa po ni na Cedric ito. Naglipat na po pala mga kalingap. Saan ka na natulog? Doon pa ako natulog. Bawal pa dito Lola? Hindi pa pwede amoy pang Madami pa yung amoy. Dapat Lola, para mawala, sisinghutin. Nay! Para mawala. O di, ano ako niyan? Para ako nag-inom ng isang kantuhan. Lasing, malalasing sa amoy. Parang maligaya ka ngayon Lola. Sige Lola, labas tayo. Ilabas na lang kayo natin tong isang mesa-mesa nyo. Ilabas din? Oo, lalagay natin ang pagkain. Ayan po. Magaling Naiyak yung anak ni Libay. Pag nakikita ako. Lalagyan natin dito. Saka yung isa pa. Dapat may intermission si Lola Tina. Nakanta ka po. Marunong ka po magkanta Lola ha. Okay lang yan. Meron po kaming dalang plato Lola. Ha? May dala kaming mga plato. Opo. Yan po, kasama natin si Disgay. Siyempre, kainan ko. Kainan. Ay, yung si ano ito, kay Ali. Hindi na kami. Hindi na ihiwalay. Ayan. Lola Tina, dapat na awit. May handog na awit Lola Tina. Nakanta ka Lola? Hindi ako marunong kumanta. Yung Imelda Papin sana Lola ang ano namin.
Ngayon na Lola Baga. Eh, At may bisita. Ito Lola na ang ano, hindi ka pa natulog ano, at malakas pa yung ano. maamoy pa. Pero parang ita na din yung araw na pag-turnover din sa bahay mo. Ano Lola? At may kaunti pong pagsalo-salo. Yan. Anong masasabi mo Lola sa lahat ng mga tumulong sa atin? Ay, ano ko, maraming salamat sa nagtulong sa akin. Kasi kung wala sila, hindi wala din akong bahay. Saka itong pagsasalo-saluhan natin, malaking pasalamat ko sa nagbili niyan. Ang alam ko na Lola, ang sunod nating bibilhin, tsinelas po. Tsinelas. Bakit Lola di ka na tsinelas? Meron na Tagang kita kitang- doon. Nagpunta naman ako doon sa taniman eh. Kumbaga ano na, sanay ka na din sa ano, walang tsinelas. Hindi pwede kasi mag-sinilas ka doon pag ganoon ang lupa. Eh di, pag nakachinilas ka, baka doon ko sa baba pulutin. Nakita nga ni Cedric yung pinagtataniman ko. Ano pa yun? Si 50 puno pa lang yun na bunor. Anong masasabi niyo Lola dito sa bahay niyo? Maganda. Saka, papasalamat ako sa nagbigay sa akin ng bahay. Kung wala sila, ay di wala rin akong bahay. Oo. At nakita namin Lola yung ano mo, bahay niyo yung dati no, grabe no. Di ba ano? Kapit-bahay mo siya dati. Sir Alvin. Ang masasabi ko lang Sir Alvin, syempre, masaya ako kay Lola Tina kasi nga safety na siya sa bahay niya kasi yung bahay niya Sir Alvin talagang nakakawa. Baka pasukin ng rapist. Oo nga, ano? Baka pasukin ng rapist. Diyos ko, kaya maraming salamat po. Ninong rin at ninang Lani, lalo na sa'yo Sir Alvin. Sana pagawa niyo si Lola Tina ng bahay. Tsaka marami na kayong napapagawan Sir Alvin ng bahay. Kaya maraming salamat po sa lahat na nagsusuporta kay Sir Alvin. Masaya to si Lola Tina. Surte yung bahay niya. Ang ganda ba? Ano Sir Alvin, doble yung ding-ding. Kanina Tsaka nga nakayero yan, may Lola ano Tina, pa insulator. tigsisilip ko. Talagang hindi ka masilip. Hindi masilip ang beauty ni Lola Tina. Oh, dublado yan eh, Lola. Oo, yan. Nakakita sila. Excited na kami kumain. Right. Father God in heaven, salamat Panginoon sa pagkakataon na ito na ginamit niyo po yung platform ng YouTube para makakita kami. Papasalamat po kami dahil sa Christmas Latina sa nabigyan po ng bahay at papasalamat po kami sa mga taong ginamit kagaya ng Lani at sa mga viewers po na hindi na-skip ng ads. Maraming salamat po sa pagkain na dala-dala namin. Ito po ay pagsasalu-saluhan namin nawa ito ay maging pagpapala sa bawat isang kakain. Pinapanalangin po namin dito sa bahay na ito nawa po ay maging daluyan ng pagpapala ito. Nawa na magpuspos ito ng kapayapaan, pag-ibig, pagpapala ng Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Lola, kumakain na tayo Lola. This guy, ikaw na mag-ano. Magbigay. Lola Tina, maupo ka at ikaw ang ano ngayon. Halik ka pa pating ano, Inaya. Bado ko pati ay arang basahan. Okay lang yan. Oo, hindi nakapaghanda si Lola, talagang ano. Surprise. Ayan po, may kaunting tinapay. Si Kylie. Ayan, si Kylie. Kylie ha? Siyempre, papasalamat din po kami sa mga bumuo ng to kay na Cedric. Yan, at dun sa niya, mga kasama niya. Yan po, at ideya po namin niya na kahit light materials lang. Kung kulang budget, okay na light materials. Basta mapabahayan lang po natin yung kababayan natin nangangailangan. Kagaya po ni Lola Tina. Ayan po, may kaunting salo-salo. Medyo malapit lang po ito kay Ladis Guy. Tawid ilog lang. Tatawid lang sila ng ilog. Kaya magkakilala po sila.
Si Gigi. Oo, si ano. Si Gigi. Oo. O si ano. Makikikain si ano. Oo. Ano si ano mo po yan? Ampun nyo po. Si ano. Si Gigi. Ampun mo na yan, Lola Tina? Ang punan, dito na siya sa malapit sa akin. Ano pong mga pangaral nyo kay ano? Dito ka na po, ano, Nay? Kain tayo. Diyan na. Ika na, makakan kita. Oo, kain tayo. Mm-mm. Malinis itong pagkain na ito. Ako nga, kahit hindi i-imbitahan mo sila. Oo. Para mapunta ako sa kapalingan. Happy birthday. Oo. Sir, happy birthday, sir. Inanay. Oo. You're busy. Every day is birthday. Bawat araw ay kailangan pasasalamatan natin. Oh. Ano pala. Kahit maliit lang na ano, baka ano yun, maliit lang na ibuka natin. Yan, ang kagaya po kay Disgay. Oh. Diyan na lang tayo magkuha. Paano yun? Dapat maubos natin to, ha? Nay ko. Pag di naubos, bigyan pahatidan niya yung Ay, oo. ano sila. Ihatid na lang dun sa mga ano. Yan. Oh, linya-linya ang mga bata. Kung kalingap, simple lang pero naka-flooring naman po ito. Simple lang din po yung ano. Yung simple lang po ito pero malaking tulong na po ito sa matanda. Unting prayer lang po at salo-salo. Ayan po. Sige po, mga kaluwag na lang. Ay, kain sa Drake. Tara na, kana mo dyan na. Oo. Ano na inom ka pa? Hindi na. Hindi nakakatiis eh. Inom. Panggabi lang. Ako. Huwag na pang-araw. Kuminsan. Pag hindi Pero ako sir, di pa napatulog. araw-araw, sir, talaga. Oo, pero mas maganda hindi na ano. Oh, yun. Ay, naku! Oh, pwede lipat natin. Lipat na natin yung solar. Lilipat daw po na sa deck ng solar. Kasi kaya ng ano. Siyempre sa handaan, di mo walang Sharon. Ano? Marami ako Sir Alvin nakain, nagsasaro na. Kay mama po, mama nun si Director Alvin. Ay, oo. Ay, oo, dapat Uula. kumain si nanay. Aki ini. Oh, kain na. Ika ka na lang kain. Takot po sila, nag-Sharon na kasi hindi mauubos. Ayan. Sa atin lang Sir Alvin, nasyaron din sa atin. Oo. Kain ka na muna dyan. Ang lapit lang bahay mo kay Lola Tina. Mm. Pagkahinga ka na dyan. Sir Alvin, luwag na. Apo, okay. Ayan po yung mga bata, oh, na... Yan. Ninakalbo, oh. Kain lang ha, tinapay. Ayaw mong tinapay. Masaya po yung mga kumakain, no? Siyempre, present si this guy dyan. Saka na kanin dahil nawawa. Oo. Ito po naman, si Cedric po nagkakabit ng solar. Ayan po. Ayan. At ano po, wala pong ano dito, linya ng kuryente at malayo ito. At sagana sila lola dito sa saging, mga kalinga po. Maganda po dito ang ano, fresh. Ang fresh po ang hangin. At tahimik po. Malayo po ang kapitbahay nila si Disgay, kabilang ilog. Pero kapitbahay po. Yan, may konting merienda, pa-merienda at may mga napasaya po tayo. Siyempre isa dyan si Disgay, napasaya natin. At may pa-libreng pagkain po. Ayan po. At least ano ka na dito, safe ka na. Kahit nag-iisa ka dyan, Lola, ano ka na dyan? Tama na. Safe na safe. Ayan po mga kalimut. At paano yan, Lola? Mag-ano na kami? Papaalam kami sa'yo. Ba't naiiyak ka na, Lola? Hindi. Hindi naiiyak si Lola. Putugan mo ko Sir Alvin ay hindi. Ilang buwan ka na pupunta. Nalulungkot si Lola Tina. Nalulungkot. Ano yun, Lola? Mga daan-daan mo kami sa inyo, syempre. Na may mga matutulungan pa tayo dyan sa mga kalapit nyo. Madaan na lang kami dito. Ano, Lola?
naalala namin yung mga ano nyo lola, yung mga niluto nyo, ano tawag doon, yung prinitong ano, saging. Madami ka pa ditong saging ay ano lola? Meron pa. Mayaman sila, Kaya lang mayaman. mura pa. Kailangan katigas-tigas. Mga Agosto, ay mga matigas na. Araw-araw po ang ano nyo, punta nyong bukid. Tatapusin ko yung Grabe talaga. tataniman ko. Sipag pa talaga ni lola. Ayaw nyo lolang maghiga-higa lang. Ay, ayoko. Masakit sa katawan ang laging nakahiga. Ang gusto nyo, lakad, ano kayo sa, ano, matanim ka pa ng, ano, yung tatanim ng palay, no? Mayroon pa kami tanim ng palay, kaso hindi pa naman na, ano, baka ngayon na, susunod na buwan pa, maliliit pa palay. Pero maganda na yung bahay nyo, lola. Dapat maging masaya ka na. Ha? Ano, lola? Masaya na nga ako. Mayroon na akong, pag nag-ulan, hindi na ako Uulanin. tuluan. Yan. May tama talaga yan dyan. May ilaw po pati, oh. Kaso malungkot, lola, at mag-isa. Kahit na, mayroon naman akong kapitbahay. Yan. Oo. Parang parang nakikita ko sa mata mo, lola. Noon sana, nagkaganito ako. Kasama ko yung mga anak ko, ano. Okay lang yun, lola. At may mga pamilya na din yun, eh. No? Kailan daw yung dalaw ng anak nyo? Ay, matagal pa yun. Baka pista pa dito sa kayo mapunta dito. Siguro mga mahigit pa isang buwan. Sige, lola, maano na din kami, oh. Uwi na din kami. Parang na kami pansamantala, ha? Salamat. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaki
Kalyop, tumulong po and today po Yan kami siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anumang problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan